Gandang araw mga taga. Pag-usapan natin ang isang report na may plano ang mga anti-bantaga groups na sampahan ng kaso sina Attorney Balisong at iba pang lawyers ng ilaban na mawawalan sila ng lisensya bilang abogado o madisbar sila. Okay? Uh, sa mga tumawag sa akin for the past few days na hindi ko nasagot Sorry po, ang uh, daming missed call sa akin Dahil nasa bundok ako Ngayon, nakapaba na I am more than willing to answer your call uh, Dito lang po sa aking cell number uh, Maraming tumatawag sa WhatsApp O iba pang uh, ano hindi ko masyadong nasasagot. Ang nasasagot ko lang yung dito lang sa ano uh, itong cellphone number na ito. Yung WhatsApp kasi ibang number ang gamit ko doon. Okay? So, na panood ko sa isang uh, YouTube interview si Atty. Balisong at may kasama si abogado Narinig ko na no. May mga reports na natanggap ni Atty. Balisong na mayroon daw nagplaplano na i-disbar sila o sampahan ng kaso. I think uh, kung tama itong aking pagkakalam uh, doon unang pag-usapan sa Integrated Bar of the Philippines, yung disbarment, disbarment case, then mamaya aakyat hanggang uh, Supreme Court. So, sino itong mga grupo na ito na nagpla ng ipadispar si Atty. Balisong hindi naman binanggit ni Atty. Balisong hindi niya na din Italia. but uh, analysis ko is yung mga anti-bantag forces number one yung kampo ni Percy Lapid dahil siguro sa tingin nila uh, masyado nang nadidelay yung preliminary investigation sa uh, DOJ Pwede rin si Mr. Cousing dahil siya nang unang nadismar baka gusto niyang uh, romes back pwede rin siya Pwede rin si alam niyo na uh, yung number one kalaban ni D.G. Bantag So ano ang masasabi ko itong plano na ito kung matutuloy man To me It's a desperate move. Uh, ano na sila? Napipikon na. Yun ang tingin ko. Pikon, talo. Ang pagkakalam ko, estimate ko lang ito ha. Ah, baka abot ng 50 volunteer lawyers ang nasa ah, ilaban or timbantag. Both uh, private lawyers and government lawyers ulitin ko may mga abogado dyan sa DOJ sa prosecutor sa other uh, government agencies sympathetic kay DG Bantag secretly they volunteered to join so ang ginawa ni attorney Balisong ano na Division of Labor may taga research may taga ganito so magaan ang trabaho ng uh, ilaban Team Bantag dahil sa dami, dami nila. Ngayon, kung ipapadisbar ng anti-Bantag forces, yung mga abogado ni DG Bantag, paano nila ipadisbar ang more or less 50 lawyers? That's next to impossible. Pwede makapadisbar sila ng isa, dalawa, tatlo, the most, but for 50, wala. Kaya, this is a... Uh, very desperate move. Ano ito? Uh, plano ng mga pikun. And then, kung itutuloy nila ito, nakikita ka na, it will surely backfire. Aani sila ng galit ng taong bayan. Kasi, sigurado, pag uh, maumpisahan nila ito na sampahan ng disbarment kay sinator ni Balisong lalong mag magagalit o mag uh, madidismaya ang taong bayan at lalong dadami ang public support ni DJ Bantag kaya come on bring it on Pay lang kayo ng kaso <laughs> total nakikita ko kahit hindi ako abogado lahat na ginagawa ni na Attorney Balisong and Ilaban lawyers, it is still within the legal parameters. o sakop pa rin sa batas. Yung motion for inhibition, motion for reconsideration, at yung gagawin nila ngayong on or before September, uh, February 8, eh, alam ko yan, hindi lalabag sa batas itong grupo ng Ilaban. Okay? So, February 8, yung itinakda ng 5 man panel of prosecutors na dapat mag-submit na ng counter affidavit ang Timbantag. So, yung uh, February 6 man ngayon, 7, 8, 2 days from now, aabangan natin uh, ito na ba? Uh, talaga na bang magsasubmit? O hindi pa rin? Uh, hindi ko pa alam. Basta ko mino ko itong uh, February 8 na uh, legal moves ng Team Bantag. Kung mag-submit o hindi wala, hindi ko na masasagot. But then, kung ako ang masusunod, sana makagawa pa ng legal na paraan ang ilaban para 'wag munang mag-submit. Bakit? Once na submit na sila ng counter affidavit sa 5-man panel, gugulong na po yung proseso sa preliminary investigation, uh, pwede nang uh, mag-decide ang 5-man panel kung may probable cause wala. Eh dahil sa pagkabayas ni Boeing, eh, nag na siya na guilty na, murderer na ang ating DG Bantag, wala po tayong maaasahan na resulta kundi magkakaroon ng probable cause sa five-man panel. Yun ang aking opinion. Okay? So kung hanggat may paraan pa na ang Team Bantag makagawa ng ibang proseso para hindi sila mag-submit ng counter-affidavit, yun ang ating idalangin. Okay? So it will be a long legal battle for DJ Pantag. So dahil long legal battle ito, kailangan ng resources. Okay? Kasi kahit pro bono, kahit uh, walang bayad si DJ Bantag, kailangan din ng kung sa sagera pa bala uh, logistics. Kaya ito ngayon, i-promote ko ulit, yung napakagandang uh, move ng ilaban na mag-fundraising para may magasto sila. Ito na yung raffle for a cause. Okay, may mga nakabili na ng ticket sa akin, nagpadala ng uh, 2,000 pesos uh, for every ticket. Uh, isasubmit ko na ito sa jikas ng Ilaban then just wait I bibigay ko sa inyo yung inyong ticket numbers okay sa mga hindi pa nakabili ito yung aking cellphone number pwede nyo akong kontakin dito para mabigyan ko kayo ng uh, instruction uh, mag uh, padala lang kayo ng nang 2000 pesos. So nakatulong na kayo sa ilaban kay DJ Bantag. Nakatulong pa kayo sa beneficiaries ng Raffle for a Cause, yung mga indigent patients, yung mga kailangan ng operasyon ba na walang wala at mga indigent students para makapag-aral sila. I think 70% sa proceeds ng Raffle for a Cause mapunta sa mga Uh, indigent patients and indigent students, 30% lang ang mapunta sa hilaban. May chances kayo na manalo ng Fortuner Model 2023 plus other consolation prizes. Okay? So, ito na. Uh, tawag na para mabigyan... Kung tatawag kayo, magte-text kayo sa ko ibigay yung GCAS number kung saan kayo magpapadala. Okay? So, good luck to ilaban. Good luck yung uh, isasampang disbarment case. Uh, para sa akin, mas maganda 'yun para lalong dadami ang suporta kay DJ Bantag.